So for today's video guys, papunta na naman kami ng Bay Hotel. So it's our third time to go to Bay Hotel. So this is the last time na pupunta din kami sa Bay Hotel kasi it's the birthday sakto bagi, it's the birthday. It's the birthday sakto ging. No. It's a birthday of Baby Ram Ram. Happy birthday Baby Ram Ram. Baby. Happy birthday Ram Ram. Thank you for inviting us sa imong birthday and last na nina mo pupunta ng Bay Hotel guys. So susulitin ko yung pagpunta namin sa Bay, maligo ako ng pool and everything, gagawin ko lahat para kasi hindi ko alam kung makabalik pa kami doon or hindi na. So pupunta naman kami sunod sa waterfront. You serious? So sila nga, iwan, gawawa, gingging, I love you. So yun guys, update na lang ako mamaya kasi nag-aantay na ako sa mga kasamahan ko. So pupuntahan nila ako mamaya doon sa Iskina Sangi. So waiting na lang ako guys. So alam mo na ginagawa natin ngayon. So busy ngayon guys. So busy silang hindi niya ako pinapansin. So bye, update later. Love you all. Dito na ako ngayon sa van guys. So ayan, kompleto na kami. Si Bibi, si Nini, ayan si Ate, si Maganda, sila Mama Erwin sa Bebon. So ayan, nandito na kami lahat. So ang kukunin na lang namin is si Nel na lang. So ayan, malapit na kami sa kanila. So ayan si Bibi guys. Sasayaw kami mamaya ng dynamite guys. So iba-vlog ko yan mamaya. Pero iba, hindi siya kasali sa vlog ko ngayon. So ilalain ko siya guys. So dito na kami. Update na lang mamaya. Kaya love you. Check the mic and make sure it sound right, boys. Guys, umuulan. Ayan, papakita ko sa inyo. Lakas ng ulan guys. So, okay lang kasi nandito naman kami sa van. Hindi naman kami mabasa. Guys, tingnan nyo yung forma ko. Parang nasa bahay lang. Andito na kami sa Bay Hotel. Tama ni sir? Dalan ni sir? Kaya sir? Ni sir? So yan, papasok na kami. Punta na kami sa loob. Yan, yung ganda. Nauna na siya. Si Bibi. Nandito si sir. Pasok ulit. Push mo yan, Ayan. So, hindi na ako mag-tour, guys, kasi tapos na ako mag-tour nung nung pangalawang, first. What you talking about, Oscar? What you talking about? Nung vlog na yan. Ayan, iwan yung phone. So, una. So, pupunta na kami sa taas. Lupak-pak. Pinilinis ka to. Ha? Katong babae, ilak ka ti. Kuwan na ba? Ilak ka. Yung so? Isengan, anhay. Ayan na guys. Jibil. Katong babae, gini. Igsoon ni ate? Pagkumangkot niya. Igsoon na ni Tijibin? Pibilan ko muna. Ako na sa to. Sila kasi tapuya. Tapuya niya. Dito. No. Sila, Jin? Ha? Mura. Picture niya. Nalimot ako Ayan na. Dito na kami guys. So update na ako mamaya guys. Pag punta namin sa room guys. Kasi napagod ako mag-punta kami doon sa front desk. So bye!
stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. 200 kapin. 200 lang. So, ayan na. So, maglilinya na kami, guys. So, meron silang pa-juice sa bahay hotel. So, juice tayo, guys. Bayang mag-dino. Ulo, di koy. Pag sure, di oy. Yan si Atty. Ayun si Mineil. So, juice, guys. Tagay tayo. Gigi. Sarap. Minum makasarap kasi masapay lang. Alam mo nga sa juice doon. I-advertise lang juice. Delicious is very it's very yummy, guys. Lahira sa dito sa mga Sabihin nyo ha? pantalan. Asa pantalan? Layan mo pantalan. Pantalan. As the souls of the dead fill the space of my mind. So ayan, papunta na kami sa room namin. So nakita niyo na to, guys. Itong stage na to. Stage? Hallway, guys. Sorry, ganito ang stage siya. So sa hallway na kami. Hindi na ako magtutour sa kwarto namin kasi alam niyo na yung laman ng kwarto namin. Auto na kami noon, 702. Ngayon, 802 na. So siya. So yan ang room namin. There. Yes, 802. Oh, yan na. So 802, guys. So no room tour na, guys. So ito yung page ko na ni-tour ko yung room namin. Ayan. So watch na kayo sa videos. Ayan, yung hallway, guys. Bye-bye! Yan na kami. Dito na kami. Ayan. Let's go. Here. So guys, tapos na kaming magbihis at pupunta na kami sa venue ng birthday ni Ramram. So yan, yan yung mga outfit nila, guys. Yan, sila. Oh my God! Vamos today. Would you draw more early? So guys, papunta na kami doon sa venue. So 5 lang yung masakto dyan sa elevator. Nantay na lang kami sa iba. Yan, sila, guys. Ito yan, si Mawala, si Atty, si Motubipo. Party na, yay! So, kailangan po may face shield at saka face mask. Kasi protocol po yan ng Bay Hotel. Kapag galitan tayo pag hindi tayo nakasuot ng ganito. Ayan. Sabi po. Go lagi. Ayan, dito Bibot. Yan. Ang dami may pildi-pildi. So yun guys, papakita ko kayo. Ito na
Ipapakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo mamaya yung venue sa birthday ni Baby Ram. Naiwan si Ma'am Juliet. Kawawa naman. Andito na kami guys sa venue ni Baby Ram Ram. Ayan. Nice na guys. Baby Ram Ram. Ito si Baby Ram Ram. Ayan yung so guys, ayan, nagpipicture-picture na kami ngayon dito. Ayan, si Ma'am Juliet. Tsaka si Nel, tsaka yung anak niya, si Hana. Ito yung maniniyot guys. Photographer, si Atty, si Ini. Then si Raika. Ayan, nandito na kami ngayon sa ang ganda ni Baby guys. Ayan si Sir. Ayan. Wow, Ma'am Juliet. Birada, Ma'am Juliet. Ayan, si Ma'am Juliet. Ayan, si Nel naman, tsaka yung anak niya, ha? Picture to dito. Ayan, yan na yan. Gani, ha? Liwata. Ayan, so, andito na tayo. Necessary precautionary measures and thorough hygiene standards to reduce So, ito yung venue ni Baby Ram Ram. and illnesses. Sulod mo. Ay, yes. Social distancing. So, ayan, ito na yung mga bisita ni Baby Ram Ram. Ay, sorry dong. All times. Wash your hands. Ayan. Please take off your So, saan tayo pupunta? Sa pupuntahan natin. When picture taking, social distancing must be followed. Avoid taking off your mask when taking pictures. Respect yourself and others. Let's protect each other for your understanding and cooperation. Baby, beautiful baby. Any violation of the protocols tells the right to stop the function because with body Uy, ulo, langka dito, ulo. is our top priority. Langka pa nilo. Body cares. So, yan na. Baby, Ram Ram. Oh, babay pa. Ram Ram. Hello, baby. Ram Ram. Ha? Saan kayo pa siya? Ha? Yeah, there you go. Alright, now this time, Mommy, Daddy, and of course, Kuya, please join us here on stage. Okay, now this time we're going to have a welcome greetings coming from Atty. Michael Sano. Of course, what is your welcome greetings to all your guests who came over to celebrate all your sons' first birthday? Hello, good evening. I would like to sa pag-anniversary sa birthday ni Madam, especially sa aking akong friends, mga relatives, thank you sa pag-anniversary para pag-celebrate sa birthday ni Ram Ram. Keep safe ta kay konti sa protocol follow this protocol. Thank you. Drive pa siya. So guys, may pag-games sila guys. Ayan. Yan yung pag-games nila. Moment, oh! Pause the music, DJ. Stop na po sa atong brainy game so that the next round of our game, everybody can participate. It's going to be trivia questions around the globe. Alright, I'm going to ask certain questions. Now, if you're going to know the answer, or if you will give me the answer, make sure it's right so that you can win a beautiful prize. Wow, okay. The first one, you are going to win this
How many number 9s do you think that you can count in the numbers 1 to 100? How many number 9s that you can count in the numbers 1 to 100? Raise your hand, come on! 11! 11! Yeah! 11! Your answer, yes, Thankyou naman, ha? 10 is wrong, I'm sorry! Yes! 1, I'm sorry, there's so many number 9s in 1 to 100, yes! 11! 11 is wrong. 9 is wrong. 10 is wrong. 1 is wrong. 0, of course, there's so many number 9s if you want to red. Yes. Any yes, come on. That's a very tricky question. Yes. 20 is correct. Congratulations. Why is it 20? Let's see. 19, 29, 30, 91, 93, 94, 95, 96, 97, 98, and of course, 99, double 9, 99 leg. Ha? Gani, no? Ito to mo. Cute kitty no. Isang mo kayo. Di mo hilak dahil. Oo, tayo. Gadua-dua. Ano siya tayo? Next question is Mabay pa tayo. a riddle question. Very easy. So kids, if you don't know the answer, you can ask help from mommy. We're going to sing birthday happy. Hip hip. Viva. Mineral water. Alright, before we're going to start, what is the title? Before we're going to start the game, and before I'm going to announce what is the title of the game, introduce your first name. Vlogger. Thank you very much, and a round of applause for our 10 lovely players. Yes. Now this time, on this game, I'm going to select only one grand winner. Now, if you will be the grand winner for this game, you are going to receive 3 major prizes. What are those major prizes? The first prize that you're going to receive if you're going to win the game, ikay unang pakanon. Yes! The second prize that you're going to win, you're going to receive a beautiful prize courtesy from Mommy and Daddy Malapakan! That's such a sweet love story from our staff. Now the major prize, as promised, you're I'm asking for a country that's part of the Philippines, but I am sorry, the answer now, Philippines. Minutes category 9 remaining players. Sa kantang bahay kubo, na-mention ang lamas o putanon. Kung saan malamas o putanon sa bahay kubo, natuloy ko! I am so sorry. Dahil English to English. Ano yung mga English? English then, okay, sige, English. Next time, the next... Okay, si Takuya guys. Sasayaw siya guys. Pero mo, Takuya. Ha? Pass forward ako tingnan mo. Nabagay ko sa video ganyan ninyo. Kasi malapad. Or pinamungahan. Yes, bibi niyo lang pag-isoy. So, may bibi. Shit, isuwa sa transfer. Okay. Ikaw na tigso sa transfer, wag. Nauna, naagad ko. Bili ka.
kignaw, no? Sayop tagkuhan mo, gano'n na tagkuhan. Ako sa kamot, ano? Ay, kulbaan. Let's do it one more time, make it faster. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Let's sing on. Happy birthday. Happy birthday to you. Parak, pak, pak. Happy birthday. Happy birthday. Day to you. All right, everybody, you have to shout this name. Happy birthday! Applause, everybody. Now this time, mommy, daddy, and of course, Kuya, you may close your eyes, make a wish for your son's bright future. Together, close your eyes. Good night. All right, 1, 2, 3, blow the candle. Blow. Kita. Shall we bow our heads? Our great God and kind loving Heavenly Father, this very special day, we come before the throne of grace to give honor and lift our gratitude to you for this special day that you have given to Raphael Michael. A year ago, dear Heavenly Father, you have given this boy to Attorney Michael and his wife. Because I know, the Lord, you have a purpose for this boy for them. So, Father, I pray that you will... Ay, kapoy na ko tindog eh. All right, eyes to the camera and smile. Ramram, git kay ramram. Cute kay ramram eh. Gamay Hey guys, time for table number 1. Please stand up. Come on. Family. Come on, everybody. Come on, everybody. Neil, lato na dito, Neil. Ha? Oh. Lagi. Show us your one side for Ram. Everybody. One side. One side for Mamila. Lola. Alright, I'll be back for the second set of the program. A few moments later. So, mo nag-edit talaga. Ha? Mo nag-edit ni Gingging. Nindot kayo din oh. Ah, char. I live for those kisses.
Many minutes later. So guys, nandito kami ngayon sa 21st floor sa Bay Hotel guys. So hindi kami naligo ng pool kasi nakaligo na kami dati and hindi ko na gusto maligo. So yan, sila ate, sila mag-ulit and si Ray kami. Si Ray kami sa ate na nakasanbiting mo ako. Yoy, moon dating na yun. Sana yung moon dating. So yan, chill lang. Ha? Yan, chill lang. Chill lang tayo guys. So hindi na ako mag-vlog kasi alam ko naman na nakita niyo naman yung video ko last nung pumunta kami dito. So yun lang guys, update na lang ako bukas and matutulog na kami mamaya, uwi kami and yun, matutulog na. So tomorrow na lang guys pag umuwi na kami. So bye bye, keep on watching on our YouTube channel. Yan, so ayoko naman, napagod ako sa birthday. So thank you kay Atty na natujido sa pag-invite sa amin dito sa Bay Hotel again. And sabi ko pala kanina na mag-enjoy ako. So pagdating namin dito, so parang ayoko na, parang I'm so tired. Kaya talaga. Huh? 1 day later. Fried rice. Gamay lang ka na. Oh. Ako gamay. Beef lang. Grabe ate oh, hurot na. Ma'am Bilda, hurot na. Ma'am Juliet, hurot na. Ah, sige Ma'am Juliet. Hurot na kang food. Sagara, nabiling chicken. Yan. This is my favorite. Bukas una na. Oo, tabian kayo. Tabian kayo, Jud. Ang sus ka, tabian na. Ara ulul. Kaon. Nana si Bibi, tara nagpatos. Tara guys, Baby kay di pasudlon kay nagsapatos. Di pasudlon kay nagchinilas. So ano na ulul guys, morning and breakfast. Oh, tabian na jud mo te. So guys, dito na kami ngayon. Tapos na kami mag-breakfast. So hindi na ako nakapag-vlog kanina umaga kasi duka-duka pa ako. Ayan. Tapos na ako kumain eh. Ako ba? Si Ulol pa guys. So ayan, yung son and ni Mineil. Si Ini, yan. So ayan guys, so pauwi na kami mamaya. So maliligo na kami na lang ako kasi pupunta kami mamaya sa taas. So guys, nandito ako sa elevator ngayon. Yan, ako lang sa ako sa 8th level height. So yan na, wow, marunong na ako gumamit ng elevator guys. So, natapay ako. Uwi na ako sa kwarto guys kasi natapay ako. Tingnan nyo yung ba ako ba? Naglag pa. Wait lang. Ayan. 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 Natatay ako guys. Wait lang. Mahas ko. Ayan. So thank you, bye. So nandito pa yung isa sa timtip. Grabe guys, natatay na ako. Wala akong pinilan. So, 8:02. Yeah. So, guys, update mamaya kasi magliligo. Liligo muna ako at tatay ako. Bye! Many minutes later.
guys, nandito kami ngayon sa taas, sa rooftop ng Bay Hotel. So ayan siya. Ito yung taas na may pool, and then may bar, then ayan ang pool niya. And then yan yung tops view. Ayan guys. So, ayan lang. Kasi pauwi na kami at saka ano, pumunta lang kami ng Kadyot dito guys. Ayan. So yan, ang init guys. Gusto ko magpa-picture pero ang init-init kaya huwag na lang. Next time na lang. Ayan. Ayan o, si Nim. So yun guys. So bye-bye. Pauwi na kami. And thank you for watching our videos guys. Hope you will watch our another videos. And don't forget to like, subscribe, hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. And don't skip the ads guys kay more money. Happy na mo guys. So thank you so much for subscribing us and